ako dito sa ulan ayo. Ikay giniron, wala tayong sugnod ani, magsugnod lang tag tikod sa kuan ani, tao. Nga inugasan, wala na arrange. Pag tayo kapuya din ay mag-inusahan na tayo. Hindi forever ani, gusto kong tao takitaan ay forever ani. Ay, kaluoy sa kinabuhing pobre. Aras-aras ginagmay. Dayon. Unta to eh. Motor na ko lang ani pag bubuhay ka ng kinabuhi. Oh no. Ika naman ay kumungag. Kumungag ko naman ay kung ako ang bisita. Pare baka tingin ko kung tawagan. Oh, hello ikaw. Oh. Asa man ka? Kaming na. Okay. Pagdali kay kaulan nun trabaho. Kasi maaptan ka ba? Sige. Sige, bye-bye. Na. Oh! Paano naman? Dali. Ulan kayo? Dali. Kamusta ka na mo? Saan niya gisibaan na ng pagod? Kung karoon ba makanisuroy ka rin nga? Dili kay isip ako po dito kay ayaw kayo magsuroy. Kaya na pre. Yan, ito ba kayo pre? Di kayo ginagdanada pre. Wala pa kung nagpadala silang isuwa dito. Kaya pari ko din. Wala ni pre. Nakatutuyo mo. Yan may kaldiro. May kaldiro. Kaya kita ka? Magpunta rin ka? Yung lagi pre. Okay yun. Kaya ka? Turutan mo na. Turo pa. Ay, kung sakto naman kadak atong ilis na kamay. Okay na kayo. Wala, sabi na ito. Wait, kuhan pre ba? Hindi buhit ko black mo lang. Ayun, ang sama na itong pagka pinagbukas. Nagod eh. Hangot na lagi po rin mo. Wala ka bugas balay god. Uya rin mo. Wala ka rin mo. Ako lang tayo friend mo. Sige, ay ko pala ka. Ulat lang kayo. Sige. Ano yung akong kumpare na po? Maayo din akong kumpare po. Ano man siya? Ano yung kababata? Karon pa may nakita balik tara naman ka magbasa alam lang po nga napay sunod lumaan hindi na ito magproblema sunod lumaan ang nasama yung pagulan ni ulan makayo asang bilang tira naghanap kayo ni Trey ay ito pala kayo wala kayo ano makalamang ka wala kayo bitsin na Trey naman ikaw naglaw ko yung mga dito. Ako nila mag-bitsin niya. Sin! Wala ka! Na-bitsin! Bitsin lang! Patinggan na dito, pre. Inatang bitsin. Nakuha na dito. Saan nagkaulan man po. Naalala mo ako. Okay rin eh. Ako na baka pinuto, pre. Wala ka rin ba? Okay rin eh. Salamat ka nito yan? Sige. Ikaw dyan mo ka. Alam mo ka dito. Asin ito, pre. Asin! Kaya lagi daw asin pre, binuto si giligaan kay kamo sa kasako sa mga pre. Okay na. Okay na ni pre. Di pa siguro kayo kay ayo na nagmurot na mga 2 ka bulan. 2 ka bulan ni okay kayo. Disimbre pa. Sakto Disimbre. Pinaskuhan ni pre. Okay na wala yung ano. Salamat ko na pabayloon ka nako. Dira ko kun ginawa. Salamat kay pre. Okay. Wala na ba pre, basta ka kung wala. Kung na ako dito pre, nabasa ko kung sino dito ka. Ito makalungan ka ron. Ay! Pre, dito ka na rin sa akin, pre. Dito na rin sa akin, pre. Nabasa-basa man ni pre. Ano lang pre ha? Kano bahala ni pre? Ilanda na nidaan dito pre. Ilanda ha? Anak ka magsugnod. Sige pre. Gamay lang kayo. Maglisod din. Okay na ni pre. Okay na ni. Na-okay na ka na? Okay na ni. Tabangan pa ka? Ayun na. Okay na kayo. Hala, ibang bugas oh. Dapat
pre ha. Pre, ako rin ni uli ni kaniye pre. Wala na kay wala na kulang mo na na. Wala na okay na. Diba? Ano pre pre? Oo. Sige. Mabulang ko. Wala na mo tatlo kulang mo na. Senso na kayo. Nakasapat sa karasulis na. Sa inyo ni mo pre. Hoy, ito gwapo ka. Salamat kayo. Okay na kayo mo katay. Oh, asin sa ako na kayo ka. Oh, asin sa ano nagsukan na kasukaw gasin. Sige, sige. Ay, pre. O bakit tagtara mo? Dahil amo ka na tagtara mo maalat. Ayaw. Sige ha, basa. Ay, pagkapilang ka lang ha, pre. Kayo mo kanan, pre. Balik ako sunod. Ha? Balik ako sunod. Balik ako sunod? Oo, limpyo naman tayo nito ha, pre. Katakasan mo ito, pre. Ayaw mo gamay. Okay na ka ng gamay? Oo, sunod na lang. Sige. Ito, sige. Ano yung gabaan ito mo? Tao mo sa panginanak na ng tabo. Hinunggan ba? Abi na ako magulang ba sa biro? Puro na pa kayo sa pagod pa. Kaya, wala nito diba? Pahanan mo ko diba? Proud pa kayo ko na akong kay nakasapatos. Pagkubot, ayaw ko kahoy. Bukoy gawin mo sa basa na akong kahoy. Pahanan lang ito. Huwag hinunggan ba? Kasama-sama ko kung panahoy. Kaya, wala yung agon. Wala na pag-asin. Ako na problema na ngayon. Wala ko ng agon niya. Nakikita ka.